dito sa Daang Kalikas. Kasi nainggit sila kaya sumama sila sa akin. Sila. And hindi ako nagmotor ngayon kundi nag-van kami. At ito yung lugar na hindi ko narating noon. Kasi hindi pa simentado yung kalsada. Ayan. So, nung last na vlog, hindi tayo nakarating dito kasi hindi pa tapos yung kalsada, kaya ngayon nandito tayo. So mas maganda yung view dito. Okay, ayan o. Okay, tingnan natin yung kabila. Parang maganda rin dun eh. Oh, taas dito. Tingnan si mama mo. Nasa langit na yung sayong mga Tama. Tingnan mo si mama mo.
And mas marami na yung tao ngayon kaysa last week. Kukunti pa lang. Pero ngayon bigla nang dumami. Yan. Dami na. Kahit hanggang doon, marami rin. Kahit tanghaling tapat, ang daming tao dito. May mga nagtitinda na rin sa gilid ng kalsada. Hindi tulad noon na natsambahan ko lang yung bukod doon sa baba. Pero ngayon kahit dito sa taas meron ng mga nagtitinda. Okay, so uwi na kami dahil gutom na ako. Okay. Sige. Yan naman. Yan. Pinapaitan sa akin. Isang pinapaitan. Hi guys, medyo madilim. Dito kami ngayon sa kubo ng Jeans Eatery dito sa may Binmaloy, Pangasinan. Dahil hindi ko na kaya, nahihilo na ako sa gutom. Okay, so kakain muna kami dito kahit madilim ka. Liho na hito. Oh, maliwanag naman kay Jen. Against the light. Dito ako. Okay guys, dito kami ngayon sa Binmalay, Pangasinan sa may Jeans Eatery. Tumigil muna kami dahil gutom na ako. Sakit na ang aking sikmura. Okay, so pagkatapos kain, uwi na. And yun lang. So dito kami sa Ano to? Bulalo isa. Jeans Eatery. Iwan ko lang kung mabasa nyo kasi against the light. Okay. And umorder ako ng Alright Pinapaitan. Okay. And that's it.